Trip mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Taas ang kanang kamay kung isa ka, ate, kuya, kute, sa magaling magsabay-sabay. Ay, nako, kilala kita. Ikaw yung mga tipong katchat mo yung asawa mo, pero tinitingnan mo sa Instagram story yung post ng ex mo. Ay nako, sabi rin naman nila, since kamukha nga raw ni Mara Tony, si Marian Rivera, ang sarap kantahin yung mga sabay-sabay tayo, itaas ang kamay. Anyway, ako pa rin po ang inyong makakasama, ang inyong kadaldalan-daldalerang atleta DJ Mara Tony. At syempre ngayong hapon, matanong nga kita, kuya, isa ka rin ba sa klase ng tao na mahilig mag-multitask? Antaray, tandaan mo be, may asawa ka na, wag ka nang humahanap dyan ng maganda. Well, ako makakwento ko lang, since nasa adulting stage na talaga tayo, may mga time na kapag ka nasa dorm ako, sabi ko, Ma, what if nandito ka na lang kasi ikaw yung tagalaba ko, tatay ko tagaluto ko, tapos ako wala lang gagawin kundi kumain. Pero since na tumatanda na nga tayo, may mga time na yung pagkagising mo, hindi mo pa nga nasusuot yung panty na pagkagising mo, diretso ka agad dun sa banyo, maglalaba ka ng sarili mong panty. Tapos after nun, ikaw pa magluluto. Pagkatapos mo magluto, ikaw pa maghuhugas. Oh, iba na yan, all around maid, maratoni. Pero minsan di rin talaga natin maiwasan yan, no? Oh, hindi pwedeng lahat iaasa, be. Ikaw ba? Ikaw rin ba yung mga tipong pagkagising mo, hindi mo alam kung anong uunahin mong hawakan? Yung kanya ba o yung sayo? Oy! Una mo hahawakan, kunyari pag magluluto ka, una mo bang hahawakan yung sandok? O kaya naman kapag ka maliligo ka, uunahin mo bang punuin yung balde ng tubig? O unahin mo buksan yung kaldero para maluto na yung hotdog na pagbibigay mo dyan sa anak mo? O diba, sa sobrang dami mong ginagawa, sa sobrang bilis ko rin magsalita, ang dami mo na natin, Pero kung isa ka pa rin sa mga natataranta ngayon, huwag ka mag-alala. Mamaya, bibigyan kita ng ilang tips kung paano hindi mataranta. Oy, alam mo, actually, mahirap na natataranta, promise. Yung akala mo, okay, gigising ka sa umaga, tapos pagkagising mo, sasabihin mo, okay, Mara Tony, you'll be so productive today, marami ka nagagawa. Pero, in the end, at the end, on the end, ano ba? Basta sa huli, wala ka nagawa, B. Kasi grabe ka mag-multitask. Hindi mo pa natatapos yung isang bagay, lilipat ka na naman doon sa kabila. Kaya sinasabi ko sa'yo, tandaan mo na yung kaka-jowa-jowa mo dyan. Tandaan mo, may asawa ka, B. Ay, nako. Nakapagod. Anyway, ako po yung magbabalik maya-maya lamang. At habang naghihintay, mag-shoutout muna tayo. Shoutout natin yung mga nakikinig na talaga naman habang nagtatrabaho. Gusto ko yan, nakatutok sa radyo. Ito yung mga nakasakay sa armored car. O, diba? Armored car, tapos sa Kalab Radio. Yan ang gusto sa'yo, be. Shoutout! Ito mga nakasabayan kong tumakbo to kagabi, eh. Nagngangalang Jestoni. Uy, Jestoni Alarcon ba yan? Si Jestoni at saka si DJ Yamazaki. Uy, DJ rin daw siya dati. Yan yung mga tipong kaya mag-multitask. Tumatakbo habang nagdi-DJ. Ganon. Anyway, hello sa inyo. Magtrabaho kang mabuti. Tandaan mo, pagkatapos mo magtrabaho, pupunta ka dito para pakainin ako ng masarap na turon. Ay, nakamaya-maya na ulit. Diyan ka muna. For now, makinig muna ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Tuesday, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio.